Hello and welcome to our program, Let's Talk About Mental Health, Schizophrenia Psychosis. Ito po ba yung nawawala sa sarili or nawawala ng bait or kaya allow me to use the term nababaliw? Ano po ba ito? Paano ito nagkakaroon ng ganitong mga klaseng mga disorder? Ito po ang ating talakayan dito po sa ating episode. Ito po uli ang inyong lingkod, Lalaine Seron Alfanoso, at makakasama po natin dalawang dalubhasa na medical practitioners. Ang una po ay, siya po ay Doctor of Medicine, nagtapos ng Doctor of Medicine sa UP College of Medicine, and he graduated cum laude in BS Psychology at UP College of Social Sciences and Philosophy. Nag-train po siya in General and Adult Psychiatry of Psychiatry and Behavioral Medicine ng UP PGH Department, Diplomate of Philippine Board of Psychiatry, member of Philippine Medical Association. Siya po ay isa sa pinakabisi noong Typhoon Haiyan because he was a volunteer psychiatrist before. Then clinical fellow in consultation and liaison psychiatry. Siya rin po ay lecturer ng World Health Organization sa Mental Health Global Action Plan or MHGOP, General Adult Psychiatrist, and Clinical Associate Professor of the UP College of Medicine. Mga kaibigan, let's welcome Dr. Carlos Silva Castro. Welcome, Doc. Thank you very much for inviting me. And of course, ang isa na namang napakagwapo na bisita po natin. Siya po ay nagtapos ng kanyang medical school sa UERMMC and siya po ay nagtapos ng kanyang residency training in psychiatry sa Veterans Memorial Medical Center, and siya ngayon at present ay consultant psychiatrist ng Bicol Medical Center, and siya po ay fellow ng Philippine Psychiatric Association, fellow ng Philippine College of Psychopharmacology, and diplomate specialty tama Doc? Specialty Board of Philippine Psychiatry, and lecturer facilitator ng World Health Organization MHGOP. Mga kaibigan, let's welcome Dr. Orville Jess Pandes. Thank you for inviting me again. Yes. Maraming salamat po sa pagpapaunlak nyo sa aming imbitasyon. Ngayon, pag-uusapan po natin ang schizophrenia. And ano pa nga po yung ibang pag-uusapan natin? Schizophrenia or psychosis. Okay. So, pag-usapan muna natin ang definition. Let's talk about schizophrenia. So yung schizophrenia, isa itong mental health concern. No? Problema ito sa kaisipan, so concern ito sa kaisipan, kung saan yung isang tao ay nagkakaroon siya ng mga paniniwala, no? Paniniwala na hindi natugma sa realidad. No? In more technical terms, siya may impairment na siya sa reality niya. Okay? So sila yung mga tao na minsan may naririnig silang bumubulong sa kanila kahit na wala naman talagang kumakausap sa kanila. So yun yung hallucination na tinatawag. Or may mga nakikita sila na sila lang yung nakakakita, no? Kahit na wala naman talagang kahit na ano nandoon sa harap nila. No? May pagkakaiba po ba ang schizophrenia sa psychosis? Okay. Ang schizophrenia ay isang uri ng psychotic disorder. Okay. Gaya ng sinabi ni Dr. Castro, pag sinabing psychosis, ito yung pagproseso o yung takbo ng pag-iisip na lumilihis na sa realidad o sa katotohanan. Spectrum po kasi yung schizophrenia, yung schizophrenia as a disorder, no? Yung ibang uri, maaring pareho lang yung mga symptoms na minamanifest, pero nagkakaiba yung labeling base sa duration ng signs and symptoms. At yung iba din, base kung halimbawa ito ay sanhi ng isang medical na problem or dahil siya ay direktang resulta ng isang substance na ginamit, maaring droga, o minsan yung mga medications na ginagamit ng isang pasyente na maaring mag-cause din ng psychosis. Okay. Noong kabataan ko at hanggang ngayon, mga doctors, nakakarinig ako ng sinasabing split personality. Ito po ba'y kaiba
o pareho ang split personality sa schizophrenia? Yung old term na ginagamit nila yung for schizophrenia, yung split personality, no? Pero dun sa pag-develop, sa pagdaan ng panahon, no, napag-iba na nila yung dalawa. Okay. Yung split personality, yung sinasabi nila na yung dissociative na personality. Okay? Tapos yung schizophrenia, ito yung mas psychotic na disorder. Okay. Okay? Oo. So, yan, no? Malaki yung pagkakaiba nilang dalawa in terms of yung definitions and in terms of yung kung paano sila ginagamot yung dalawang yun. Okay. Now, Doc, let's talk about schizophrenia spectrum disorder. Apo. So, sa palagay ko, pag sinabi mong spectrum, parang malawakan. Malawak, oo. Okay, pwede po bang isa-isahin natin yan? Okay. Katulad ng tinalakay natin sa depression, meron kaming parang Biblia. Sa Okay. psychiatry, Oo, yung oo. DSM criteria, no? Yung una, doon sa isa sa mga categories, o sa mga criteria rather, yung mga symptoms na pinapamalas. Kasi kailangan nating alamin doon na nasasaad na dapat at least may dalawa o higit sa dalawa ang maipamalas ng pasyente. Una yung pagkakaroon ng delusion. Pag sinabi mong delusion, Okay, ano po eto, kasi parang sounds like illusion, pero Oo, magkaiba sila. Ano po, delusion, eto po ay maling paniniwala. It's a false belief na hindi tugma sa pinag-aralan ng pasyente o sa kultura niya o kaya sa paniniwala niya sa religion, no? Na hindi mo pwedeng matinag yung paniniwala niya. Pwede po ba kayong Magbigay ng example. pwede po ba kayong magbigay ng classic example? Okay, yung paranoia o yung Yes, tinatawag nating oo, napapraning, yung pakiramdam Yung ng delusion muna, then paranoia. Oo, actually po yung paranoid is a form of delusion kasi, no? Okay. Halimbawa, pakiramdam niya na pinagkakaisahan siya Oo ng ibang nga. mga tao kahit hindi naman, o parang pakiramdam niya may nagbabanta sa buhay niya kahit wala naman, o yung ibang mga pasyente nga sasabihin sa amin, parang may camera po na nagmamatsyag sa akin o na umaaligid kahit wala naman po, no? Yung ibang uri naman ng delusion, yung grandiose. Yung pakiramdam nila, meron silang superpowers, meron silang kakaibang misyon, no? Meron silang special na kapangyarihan o kaya bukod sa misyon, kapangyarihan o kaya tungkulin sa buhay. So, yun, yung iba, ano pang uri ng delusion? Erotomanic, yung pakiramdam nila, yung isang tao na may mataas na katungkulan ay iniibig sila. So may tendency silang parang nagiging obsessed din doon kasi ganun yung yung presidente. Halimbawa, yung presidente, yung pakiramdam mo si President Duterte ay in love sa inyo. Ayun, ganun. So gagawa rin kayo ng paraan para ipapaniwala nyo rin yung iba na in love siya sa inyo. So that's delusion, no? Pangalawa yung tinatawag na hallucination. It's a form of perceptual disturbance. Apektado yung 5 basic senses natin, seeing, hearing, etc. Kadalasan sa schizophrenia, yung tinatawag na auditory hallucination. Yung parang may naririnig sila na pwedeng isang boses o mga boses na nag-uusap-usap, minsan nagkokomento, o minsan kaya pinagbabantaan sila. Kaya all the more na natatakot, no? Tapos nagiging disorganized din yung behavior nila, no? So naapektuhan pati yung kanilang hygiene, pati yung self-care, para nagiging taong grasa. Pati yung pananalita, disorganized na rin. Tapos yung tinatawag dating negative symptoms, yung halimbawa, nawawalan ng facial expression. Parang ano? Oo, nagiging isolated. Poker face. Oo, hirap silang makipagtalastasan, makipaghalubilo sa ibang tao. Yung social skills, pati yung volition, yung motivation, affected. O yung worst form yung tinatawag na catatonia, pero although bihira na rin tayong Ano po yun? Yung parang nagiging tuod, parang hindi na sila kumikilos. Oo. Yun. Meron palang ganun? Meron. Oo. Minsan, Nakaupo lang pagkatapos kaya nila magstay sa ganung position for a long period of time na hindi so sila that's, gumagalaw. One type of Apo. schizophrenia. Apo. Okay. Then yung sa spectrum, Okay po, pwede ko yes. na bang Yes ituloy? po, Oo. apo. Sabi ko nga, pareho lang naman po kasi yung symptoms, tulad ng nabanggit kong 5. Sabi nga, kailangan 2 o higit pa sa 2. Kung na-meet mo yung 5, di okay. Pero 2 lang ang hinihinging requirement nun. Ano ka na? Considered ka na agad? Maaari na yon. Tapos, kailangan hindi siya sanhi ng isang medical na karamdaman. Mamaya siguro si Dr. Castro Yes, magsasabi nun. Or hindi siya resulta ng isang droga, no? Tapos,
magkakaiba yung pangalan sa duration. Kung halimbawa siya ay tumagal ng 1 buwan pero nag-resolve within a month, ang tawag namin po doon ay brief psychotic disorder. So, nagkakatalo sa duration. Sa duration po. Okay, And then, kapag ito naman po ay lumagpas ng 1 buwan, pero hindi naman nag-last more than 6 months, ang tawag po namin doon ay schizophreniform disorder. Ngayon, kung halimbawa, merong at least 1 month na active yung nakikita, yung simptoma, at tumagal to ng more than 6 months, saka pa lang po natin to tatawaging schizophrenia. At yung mga symptoms po ay hindi lang kailangang present. Kailangan naapektuhan po nila, again, yung functionality ng tao. Be it interpersonal, maaring sa kanilang trabaho, sa kanilang pag-aaral, at sa kung ano pang functioning nila. Yes, Dr. Castro. So very important yung sinabi ni Dr. Pandes, no, na meron kang mga simptomas na to and then naka-affect doon sa pagtrabaho mo. No? Kunyari ikaw ay office worker, dahil sa nararamdaman mo ito, may mga naririnig ka, nakikita kang kakaiba, or hindi ka makaisip na maayos kasi kung ano na yung pumapasok doon sa isip mo. No? Hindi mo na magampanan yung trabaho mo as an office worker. Kung ikaw ay magulang, isang nanay, no? Dahil sa mga paniniwala mo na merong masumusunod sa iyo, merong gustong manakit sa iyo, no? Hindi mo na magawa yung tungkulin mo bilang isang ina, bilang isang nanay. Very important din yung point na sinabi ni Dr. Pandes na dapat itong mga simptomas na to ay hindi sanhi ng ibang sakit. No? Okay. Kasi may ibang sakit, kunyari yung mga may pulmonya. Diba na, minsan kung ano na yung mga sinasabi, sobrang taas yung lagnat. Kung ano na yung mga sinasabi nila, tapos kung ano na yung mga nakikita nila. No? Pero alam natin na hindi yun dahil sa meron silang ibang sakit, pero dahil sa nilalagnat sila, kaya dapat hindi maayos. ma-identify mo, no? Yung specific na cause. So yun, very important na walang other na medical illness, walang ibang sakit. Very important din na hindi ito sanhi ng substance. No? Katulad ng mga nakadroga, yung gumamit ng shabu. No? Sila, pagka kinausap mo sila, very hyper, minsan may mga nakikita silang kakaiba, visual hallucinations. Tapos pagka nagka-crash face sila dun sa paggamit ng shabu, minsan nagiging paranoid sila. Dahil baka huhulihin na sila ng police. No? Yun nga. So, very important yun na ma-differentiate mo yung cause nun. Kasi yun, hindi yun schizophrenia. Malaman nag-iba yung pag-uugali nila, yung paniniwala nila. Because of the substance. So, shabu, no? Very common yung shabu. Cocaine. Very common yung cocaine, alcohol, no? Yung substance abuse na gano'n. So, very important na makita natin kung ano yung mga antecedent na pwedeng causes before natin sabihin na schizophrenia siya. Pero may cases po ba na drug-dependent pagkatapos nagiging psychotic? That's a very good question. No? Kasi yan yung lagi namin sinasabi sa mga gusto rin mag-try ng drugs. Yung drugs kasi can be a cause or a trigger for you to develop psychosis, especially if you have that vulnerability. So, ibig sabihin kung galing ka sa isang pamilya na meron ng history na ganito, na nagkakaroon ng mental health concern, psychosis yung ibang family members, yung risk mo na magkaroon ng psychosis after drug use, tumataas siya. So very important na na wag gumamit ng drugs, no? Kasi baka ma-turn on yung switch, yung vulnerability na yun. So halimbawa may nanay kang may nanay kang psychotic, or may tatay kang psychotic, huwag ka na magdroga. Kasi baka... Huwag mo na i-take yung chance na gano'n. No? Huwag ka nang gumamit nun. Kasi isa yun sa mga very, very high risk na behavior to developing yung psychosis or yung schizophrenia din. Doc, alin po ba ang mas marami, babae o lalaki na nagkaka-skits or psychosis? Mas marami bang babae? Kasi mas maraming iniisip ang babae, di ba? Or ang lalaki, Pareho lang naman po. Pareho, no? okay. Kaso mas maaga na nagmamanifest sa lalaki. Sa lalaki? Opo, commonly. Bakit? 15. Sabi sa joke, weaker sex daw yung lalaki. No? It's a joke. No? Well, yung kaya sa babae may tinatawag din na bimodal distribution, dalawang phases sa buhay ng babae na pwede maging vulnerable sila. And estrogen has something to do with that. The female hormone, na protective din siya initially. Protective factor yun ng babae. Initially. But towards the menopausal. Ay, ganun? So pag ganun, pag tumatanda na at nag-menopause ka na,
Hindi naman hindi schiz, naman maaring depression or ibang yun. factors. Kasi very rare naman po na maging first time na ma-diagnose ang patient as schizophrenia beyond the age of 45, no? We label it as the late-onset schizophrenia. Bihira din naman pag below the age of 10. Although possible yon. Pag below the age of 10, we call it an early onset. That's very rare. So, sa mga kalalakihan, 15. 15 sa mga ang- babae, later. Sa mga late later 20s. in life. Oo. Actually, 15 to 25 sa lalaki. Ganun. Na mas Sa female, sinasabi nila around mga 25 to 35 yung first na high risk na mga age group. Tapos yung second, yung sinasabi ni Dr. Pandes na bimodal siya, yung 40 and above. And maybe it's also because nga dun sa estrogen levels, yung sa hormones na level. Very important yung 15 to 25, yung adolescent age, no? Sabi nila, earlier yung onset ng iba. Kasi dyan, yung parang pruning na nangyayari dun sa brain, no? So yung pruning, yung ibig sabihin nun, yung mga hindi mo kailangan ng mga neurons, no? Nawawala sila during adolescent. Minsan, parang nasusobrahan yung pruning sa iba, especially if very stressful yung environment during that age, no? Kaya nagiging very vulnerable sila to schizophrenia or psychosis. Ayun. Ano po ba yung mga factors, risk factors, bakit nagkakaroon ng ganito? Okay. Kagaya po nung sa depression, no, multifactorial. Ayun, Uli, hindi natin pwedeng ma-pinpoint sa isang factor lang. So again, kung ano ba yun? Yung sa vulnerability, for example, so genetic predisposition would play a role. Meron tinatawag tayong stress diathesis theory. Ano yun? Yung diathesis... Paki-expound. Oo, yung diathesis, to simplify it, is yung vulnerability natin. Tapos yung stress, maybe a lot of factors. Pwedeng yung genetic predisposition, pwedeng psychological factors, pwedeng social factors, pwedeng yung ating coping skills, coping mechanisms. So, again, there should be an interplay between all of these Magandang, factors. terminology. There should be an Kagaya ng interplay. sinabi natin sa depression. So kapag sa pakikipagtalastasan nila sa isa't isa, doon nagkaroon ng problema, saka nagkakaroon ng onset, nung disease, nung pagkakaroon ng psychotic disorder. So very important yung genetics, yung sinabi na ni Dr. Pandes, yung stress, no? Kung high level, very, very stressful, no? Very stressful home environment, no? Lagi nag-aaway yung magulang, no? Laging hindi magkasundo, Broken no? family, Broken families can be a risk factor, no? Sa school, kung lagi ka nabubuli sa school. Bullying. Tapos kung mababa yung self-esteem mo rin, that can also play a role din doon sa development ng mental health na problems later on. No? Tapos sinasabi rin, very important yung point nyo kanina, yung substance use din. No? If you have a history of substance use din, mas tumataas yung probability mo na mag-develop din ng psychiatric disorder, no? Such as yung schizophrenia. So kung gumagamit ng shabu, marijuana, no? Gateway drugs such as yung alcohol din, tumataas din yung risk mo of in developing psychotic problems, no? Especially if you have the genetic predisposition. So multifactorial siya. No? Sabay-sabay silang nangyayari, no? Itong mga causes na to. Dapat pala marami tayong protective factors sa ating mga anak, no? Pati na sa atin, no? Pag-uusapan natin 'yan later sa next segment. So, Doc, paano po ba nag-uumpisa ang sakit na ito? Yung takbo po ng sakit. Yes, Okay, kung paano una siyang namamasdan. May tinatawag po tayong prodromal phase ng schizophrenia, no? Kadalasan hindi siya specific una napapansin na parang yung dating nakikipaghalubilo ay nagiging reclusive o ayaw nang makipag-interact sa iba. Tapos yung dati ay okay naman ang hygiene, parang medyo nag-uumpisang naging pabaya, no? Tapos parang yung iba naman ay yung iba nga nagkakaroon ng nawawala ng interest. So parang napapagkamalan siyang depression. Kaya akala nila yung bata or yung pasyente ay depressed lang at that phase, no? Kasi po actually any psychiatric disorders for that matter, longitudinal po yung aming observation kasi maaring magbago yung diagnosis over time. So maaring nung unang
nakita ng isang psychiatrist, seemingly, depression yung manifestation, tapos habang kalaunan lang, nag-umpisa na magkaroon ng hallucination o delusion, saka palang nagiging clear-cut na more on psychosis pala siya. And then yung may active phase and residual phase, Dr. Castro, ano yun? Yung active phase, yun yung nagkakaroon sila ng mga certain na mga hallucinations, na mga naririnig na sila lang nakakarinig, nakakita ng sila lang nakakita. No? So yun yung active phase. No? Doon sila yung parang ang hirap na nilang kausapin, kung ano na yung mga sinasabi nila, or may mga kilos sila na hindi mo maintindihan, na hindi na logical. No? Magsusuot na maraming layers ng damit, no? Kakain ng kung anong oras, no? Or kaya pupunta, maglalakad, magpupulot ng mga kalat, no? Yung mga disorganized na behavior. Yun yung active phase na tinatawag nila. Pagka ginamot na sila, usually, umaayos. Kasi meron naman tayong mga treatments na ngayon. Although, there's still a long way dun sa treatment natin ngayon, they can be treated. At yun yung tinatawag na residual phase. Pagka nabawasan na or nawala na yung mga ganun na mga simptomas nila, yung nakausap na sila ulit, no, nakakatrabaho na sila ulit, no? Although kailangan nila mag-maintain ng treatment. May maintenance na sinasabi. Usually, nagme-maintain sila ng treatment. So, mamaya po, yes, Doc. Idadagdag ko lang dun sa prodromal phase, no? Kasi yun yung sinasabi nila, yung medyo mukhang depressed, no? Oo, kaya napapagkamalan tuloy na may okay depression sila. No, pagka dinala mo sila sa doktor. Isa rin dun sa mga nakita nila sa pag-aaral is yung meron silang cognitive difficulty. So, ibig sabihin nito, nahihirapan sila sa school, nahihirapan sila mag-cope doon sa school. No? Slow learners, kumbaga. Very slow na learners. No? Tapos, meron din difficulty doon sa pakikitungo sa mga kaklase. No? Meron din silang social cognition na difficulty. No? So, yun yung kailangan natin bantayan doon sa mga bata pa lang. Kasi gusto natin na makatch ito early on. No? Kasi sinasabi nila na pagka na-treat mo siya early, mas maganda yung nagiging kinabukasan nila. Kasi yung first episode, yung active phase, sinasabi nila, around 5 years na yan, no? Na meron na yung pasyenteng yan, bago siya magkakaroon ng active na phase. So, kailangan natin maging vigilant, aware, dun sa ganun na mga risk factors dun sa mga bata. Yan, very important na alam ito ng mga teachers din natin, kasi sila yung mas nakakasama ng mga bata, no, sa school at nakakapansin din. Very important din yung role ng mga caregivers na babantayan, no, habang lumalaki yung mga bata. Dapat very keen pala tayo, ano? Yes. Keen observer. So, very, sabi nga ni Dr. Pandas, longitudinal yung pagtingin natin sa kanya. Hindi lang doon sa first episode na mararamdaman niya, yung mga simptomas ng schizophrenia, kundi pati doon sa pagkabata. Sabi pa nga nung iba, dapat nga magsimula ka sa pagkabuntis pa lang, no? Pagbubuntis, inaalagaan mo na. Paano? No? Okay. Paano natin alagaan ang ating mga anak simula pa sa sinapupunan? Mga lalaki kayo, pero being a psychiatrist, yung emotional state ng mother, for example, during pregnancy, may role yon sa kung paano niya maapektuhan eventually yung fetus. The lifestyle of the mother during pregnancy, lalo na kung yung mother nagtitake ng mga substances of abuse, kung nagsusmoke, kung nagtidrink, or nagtitake ng mga any illicit drugs. Inaalam din namin kung yun mapagbubuntis niya, planado ba yun? Or wanted ba? Or planned? Kasi kung halimbawa... Or out of wedlock? So, nadidepress yung babae? Or baka inattempt niyang i-abort yung bata, unwanted yung pregnancy. Does it affect May mga pag-aaral na nagpapakita na may effect yon later on doon sa fetus pag lumaki sila. So, napakaganda ng point na sinabi nyo na yung mental capacity, emotional state ng nanay, importante. Kung meron pang nasa sinapupunan, because it will affect later on yung baby niya. Yes, Doc. Very important din yung nutritional status ng mothers, no? Na they are eating very well while they are pregnant. Kasi doon nadidevelop yung brain, no? Naku, napaka-importante talaga nun. So, paglalaanan natin yan ng panahon, Doc. Yung nutritional, yung dietary requirement ng mother para magkaroon ng
magandang estado ng kaisipan ang bata. Pero tatalakayin po natin yan sa pangalawang segment. So maraming salamat Dr. Panles and Dr. Castro. Mga kaibigan, wag po kayong aalis. Magbabalik po kami dito po sa ating program, Let's Talk About Mental Health. Welcome back to our program, Let's Talk About Mental Health. Mga kaibigan, kasama pa rin po natin si Dr. Orville Pandes and si Dr. Castro. Dr. Castro, napag-usapan po natin yung tungkol sa nutrition. Pwede pong paki-elaborate, expound mo uli yun kasi napaka-interesante pong topic yun. So, very important for pregnant women, no, na kumakain sila ng tama, no, so that they'll be also protected from other mental health concerns. Kasi sabi nga natin kanina na sa pagbubuntis pa lang, malaki na yung kinalaman ng emotional state ng mom doon sa kahihinatnan, no, nung pinagbubuntis niya. So very important na kumakain siya ng vegetables, no, ng fruits, no. Kung kumakain ng meat, no, dapat balance yung diet niya. Kung vegetarian naman, siguraduhin niya na nakakuha siya ng enough protein kasi kailangan din yun as building block din, no, especially for the brain din, no. Very important yung kumakain ng mga rich in vitamin B kasi nakita nila na important yun in combating yung depression din. Kasi yung iba, nagiging vulnerable sila sa depression sa pregnancy dahil very stressful to some yung pregnancy. No? So make sure that they have they eat vegetables rich in vitamin B, like yung green leafy na mga vegetables. Very important din na kumakain sila ng rich na food sa folic acid. Okay. No? Kasi maganda yan for the development ng baby. No? Tapos kumakain din sila ng source ng food for omega-3 na fatty acids na nakita nila na maganda rin yun to combat yung depression. So, ang key pa rin talaga is sinasabi, very good and balanced yung diet, no, combined with yung proper na exercise. No, na dun sa pagbubuntis pa lang, no, gagawin na yun ng mom para maganda yung maging development ng bata. Paano po yung sleep? Yung sleep pattern ng mother, does it affect? Of course, it's very important din na well-rested yung mother. No? And yun yung disposition niya rin, how she copes with the daily stressors in life, tapos how to maintain a very yung temperament na moderate in everything. Okay. So, maganda kasi may mga protective factors tayong sinasabi para maiwasan na magkaroon ng anak, no, na merong ganitong problema. Ngayon, halimbawa po, as a psychiatrist, ano po, sa practice ninyo, merong pumuntang ganitong mga cases sa inyo. Ano po yung treatment and management ng ginagawa ninyo? Yes, well, po. Depende doon sa doon sa severity ng case. Kasi minsan, no, pupunta doon sa clinic, hindi naman ganun pa kalala. Nagsa-start pa lang as medyo depressive, pero nagkakaroon na ng mga auditory or visual hallucinations, and nadi-disturb sila doon. Sometimes you can treat them with just giving you medication and supportive psychotherapy muna. No? Pero there are times that there are cases naman na very severe na, mas lalo na sa ating Pilipino, no? Very high yung threshold kasi natin before going to a doctor. Ang iba, pupunta sa doktor pagka malala na. Pagka nananakit na yung pasyente, no, sinasaktan na niya yung sarili niya, or sinasaktan na yung ibang mga tao, no, so doon na pupunta sa doktor. So for those kinds of patients, no, they might need some inpatient, no, admission in a hospital. Okay. No.
to better manage them, no? Para mabigyan ng gamot, no? Maalagaan sila na hindi nila saktan yung sarili nila at hindi rin manakit ng ibang tao. Oo. Mga ilang weeks ba o meron kasing nagsasabi na once you're a mental patient, you will stay in the hospital forever, mental hospital forever. Okay. How true is that, Doc? Yun po yung mga nangyayari in the past when there were very few options ng medications. But like right now, we have better armamentarium, so to speak. Mas madami na kaming pwedeng gamitin ng mga gamot, not just to address yung hallucination and delusion, pati yung quality of life nila nag-i-improve. Kasi yung nag-i-improve pati yung pakikipag-interact nila sa ibang tao, bumabalik yung kusa na gumawa ng mga bagay, pati yung hygiene nag-i-improve, for example. So, ang thrust ngayon is not institutionalization anymore. In fact, as early as the late 60s or early 70s in America, they started deinstitutionalizing. Nire-reintegrate na po, hindi lang sa family, but to the community as well. And in fact, kaya nga may occupational therapy din as intervention, kasi we can also teach them to become functional again, tapos pwede rin po sila mag-undergo ng mga livelihood programs for them to be able to fend for themselves, so to speak, or for them to have a job, para kaya naman nilang tustusan yung mga basic na gastusin para sa kanila. Ayun. Maganda yun, ano? So, nasa loob sila ng institution, may livelihood program. May OT program. Oh, okay. Interesado tuloy ako doon. Siguro ang mga televiewers natin. So, sabi nyo, inside the facility, mental health facility, may iba't ibang activity. Ano po ba yung mga iba't ibang activity na ginagawa sa facility? For example, no, in our hospital, no, where I work sa PGH, no, very important yung milieu therapy na tinatawag namin. Okay. So, yung ibig sabihin, no, yung dun sa ward namin, dapat healthy yung environment niya para maging much better yung pag-recover ng patient. Much better, much Pag faster. sinabi yung healthy environment, ano ang paano ibig sabihin nung healthy na environment. Na yung mga tao doon, no, maayos yung pakikipag-usap. Okay. No? Kasi minsan, yung mga pamilya ng patients, dahil sa pagod na silang makipag-usap doon sa pasyente, lagi nilang galit, hindi na tinatanong kung kamusta yung pasyente, no? Kung, yun, no? So, doon sa ward namin, no, very important yung intersocial interaction. So, may mga trained caregivers kayo? Trained yung mga nurses namin. Psychiatric nurses talaga sila. No? Pati yung occupational therapists namin, psychiatric sila na occupational therapists. So, yung pakikipag-usap, no, maayos yung pakikipag-usap sa kanila dun sa mga pasyente. No? Nire-recognize sila as people, as persons. No? Tapos, tinatanong kung kamusta sila, kung may kailangan sila, nakapagsabi sila na maayos. Okay. So, isa yun doon sa interventions na ginagawa. Yung sa occupational therapy naman, no, kung medyo galing pa sa sumpong yung pasyente, no, yung ginagawa sa kanila is yung hygiene, no? Okay. Yung nire-remind sila na maliligo, na regular na maliligo, yung sa pagkain nila. Tapos yung pakikisalamuha din sa ibang mga tao. No? Kunyari, meron silang mga group activities, no? Na meron silang magluluto sila, no? Na meron silang interaction sa ibang tao, tapos merong activity na gagawin with an assistance of the occupational therapist. No? Okay. That can also be used as yung parang source of livelihood. Tuturuan sila magluto ng kung ano. Yun. Oo. No? Malilibang sila. Candle making. Oo. Yan, para maturuan sila ng pwede nila maging source of livelihood when they come back, no, to their community din. Okay. So, habang naandun sa loob ng facility ang pasyente, sabi mo nga kanina, yung mga family members, minsan, ano na sila nabuburo na, over-fatigue na sa nangyayari, sitwasyon ng kanilang anak or relative. Now, ano po ba ang ginagawa ng mga kamag-anak pag nasa labas na? Meron po ba kayong program para sa mga kamag-anak para pagbalik, Doc, pagbalik ng ng pasyente sa family, marunong na sila kung paano i-treat, i-manage? Yung sa amin, sa Bicol Medical Center, sa Psychiatry Department, may support group po kami para sa relatives ng patients. We call it Saliw Isip. So, aside from
from them, forming a support group, nagve-vent out sila ng mga hinaing nila sa bawat isa. Meron din kaming mga series of lectures sa kanila para mas madagdagan yung kaalaman. Dun sa family members ito? Yes, sa family members po. They meet at least once a month. May mga activities din kami for them. May Christmas party, may Thanksgiving party, yung mga ganon. And then, pag may mga concerns sila na kailangan, halimbawa, meron silang mga questions regarding doon sa patient, no? Since may parang open forum kami at least once a month, may lay forum ang tawag namin doon. So naitatanong sa amin para mas natutulungan namin sila kung paano nila i-address, paano nila i-manage. Oo, napakaganda nun, ano? Kasi minsan nagtataka ang mga kamag-anak kung ano ba ang nangyayari dito sa aming kamag-anak, ano ba ang gagawin namin. And that's good na merong ganong klaseng program na And we have to take care of the caregivers too. Kasi may tinatawag po tayong caregiver fatigue. Kasi subukan nyo nga lang po mag-alaga ng kamag-anak na may sakit ng 2 weeks. What more kung pang matagalan o pang habang buhay yung sakit. Napapagod din po yung caregiver. So, how do you do that, Doc? Okay. Minsan baka kailangan ding i-therapy yung relatives. Oo, dahil nagkakaroon na rin sila ng psychiatric problem of their own. Baka na ita-transfer na sa kanila some of them would get depressed or some of them would be anxious too. So they need help. So ma-identify namin agad-agad. So anong klaseng therapy po ang binibigay nyo sa inyong mga sa mga kamag-anak? Sa mga kamag-anak, usually pagka nag-follow up kami ng patients, kasama yung mga kamag-anak so that we can also talk to them. Very simple yung problem solving skills. Kung meron sila na-encounter na problem na nahihirapan silang to deal with the patient, kunyari ayaw uminom ng gamot. So we try to give them some ideas on how to deal with that kind of problem. Kaya kunyari masungit yung pasyente, hindi nila alam kung paano i-approach. So, ipoprocess namin sila dun sa simple problem-solving skills. So, isa yung supportive na psychotherapy doon. Very important din yung family support group. So, aside from yung psychoeducation, yung lecture type, it also becomes a venue for them to share their own experiences with each other. Kasi sila yung mga nag-aalaga ng halos pare-parehas yung kanilang inaalagaan. So, dun sa group na yun, they can share yung experiences nila on how they cope and how they deal with yung problems with encountering nila with everyday taking care of their patients. So, sa pamamaraan na yun, natututo sila kung paano nila i-deal with yun. And the act of actually sharing, nakakagaan yun ng loob, especially sa ating mga Pilipino. Na nakikita natin na merong mga nakakaintindi at ganun din pa na yung nararanasan. Hindi lang pala ako yung nahihirapan sa pasyente, hindi lang pala ako yung napapagod at minsan naiinis na. Kami. So yung ganyan na attitude, nakakagaan din siya ng loob, nakakapanlakas din siya ng loob. So that's very, very important na form din ng group therapy, yung family support group. I'm glad to know na meron tayong mga program na ganyan. So, Doc, ang isa pang misconception, ang akala nila, pag dinala sa, pag binigyan nyo ng gamot, kaya nga marami ang ayaw magpaggamot kasi pag uminom raw ng gamot, baka magiging robot or kaya baka tumaba ako or pumuyat ako. Okay. Yung nagro-robot po, yung tatawag namin doon yung Parkinsonism or extrapyramidal symptom. Masyadong technical. Basta ibig sabihin po, isa siyang adverse reaction. Pero kadalasan, ito po ay doon sa mga makalumang gamot pa. Okay? Ngayon po, sa MHGAP program, ang DOH meron silang medication access program, Yung kahit yung mga makabagong gamot na may less side effect, kasi hindi naman totally walang side effect ang gamot, na nagiging na rin, ang DOH po ngayon sinisiguro nilang accessible na po ito sa public. Kasi ang nagiging problem kadalasan, may mga available ng gamot na less ang side effect, mahal naman. But with this program ng DOH, they make it more affordable to the relatives. So yung mga makabagong gamot ngayon, maliban na lang siguro kung napakataas ang dose na ibigay mo, maari pa ring mag-robot, pero in general, nababawasan or walang ganong pagro-robot
na Bakit complication. nagro-robot? Okay. Kasi na, ikaw. Bakit nagro-robot? Oo. Isa yun dun sa mga tinatamaan kasi na neurotransmitter nung gamot namin para mawala yung mga simptomas nila. Pagka masyado ng marami na natamaan na neurotransmitter na gano'n, doon medyo tumitigas yung kaya katawan. naman. Oo. So sa makalumang gamot, yung sinaunang gamot, mataas yung mga side effect nila na gano'n, no? Yung paninigas, yung Parkinsonism na sinasabi ni Dr. Pandes. Pero dun sa mga na-develop nila ng gamot na mas Ngayon, makabago na, wala lesser na. Meron pa rin konti, pero lesser na siya, no? Okay. Na side effect, no? Katulad ng sinabi ni Dr. Pandes. Pero yung sinabi mo na tumataba. Totoo yun. Bakit po? Yun naman po yung effect ng mga makabagong gamot, no? Kaya Hindi na nagro-robot pero tumataba. actually hindi lang taba. We call it metabolic syndrome, no? Okay, Hindi lang yung blood sugar affected, even the cholesterol level, among others. So, kaya doon papasok yung healthy lifestyle. Now, we have to give emphasis on the healthy lifestyle pa rin. Na they have to exercise, they have to observe and adhere to healthy diet, no? And then, ano pa yun? On our part, we need to monitor them regularly doon sa mga metabolic parameters, and we need to educate them also. Kasi, syempre, ang concern namin, hindi lang naman yung mental health issues nila. As doctors, since doctors pa rin kami, we need to treat the patient in a holistic manner. So, even their physical health, we need to make sure that they're okay in terms of their physical health. Okay. Yung question ko, always na sinasabi ko, kung ang spiritualidad po ng isang tao nakakatulong, Doc, pareho po kayo, pwedeng sumagot. Sa case niyo po, kasi as a doctor, meron po bang pagkakataon na because they are closer to God, they read the Bible, they pray, nababawasan? It Yes. helps them cope, of course, with the stressors, no? Sinabi nga dun sa mga naunang interview natin dun sa last episode, na prayer, for example, is a form of meditation. It can relax you. Tapos, with you knowing that you have a relationship with a higher being, so yung confidence mo, yung self-esteem mo can be addressed by that. Not looking at it kahit dun sa spiritual, but on the immediate effect emotionally. Tapos sabi ko nga, going to church is an act of fellowship, and fellowship in itself is a support system. However, yun lang kasi minsan reserved kami mag-tackle ng spirituality. In some cases, for example sa schizophrenia, halimbawa, ang delusion niya siya ay si Jesucristo. Manalangin kayo sa or ang kapag ang theme, for example, ng delusion niya ay religious or something that's related to a theological figure or whatever, hindi muna kami masyadong hindi namin challenge yun, or hindi namin all the more na ini-expose yung pasyente doon, kasi instead of it being therapeutic, baka mas na-agitate or na-aggravate so, yung case-to-case patient. basis. Case-to-case basis Pero pa rin po. most of the time siguro, kasi sabi nyo nga, yung pasyente hindi na nakaka-discern ng reality. Ng reality. So siguro, yung family as a support group, gawin yon na regular, mag-pray. Kahit ayaw man nung pasyente, but at least nakikita kayo na you come together and pray for him. Okay. So, yun pong may mental health rights ba ang mga patients? Ano po ang mga rights nila being a patient? So, very, very important yung question mo, no? Especially since we're dealing with yung isang vulnerable na population. So, ibig sabihin natin doon na vulnerable sila is, sila yung mga parang susceptible, yung nawawalang, hindi sila masyadong pinapansin, mas lalo na't meron silang mental health concerns, mental health problems, no? So, in terms of yung rights, meron silang rights, no? Kakapasa nga lang nung mental health law na, mental health bill, no? Doon, just to protect their rights. Kasi isa sila doon sa mga pwedeng yung rights nila ay na-underestimate. So, kailangan nila ng special na law para doon. So, ang mga rights nila ay tulad din ng rights, no, ng isang typical
na human rights. Meron kang right na access dun sa health. No? Very important Access yun to na healthcare. access to healthcare. No? Yun yung very important na sinasabi ng mental health law. Na pagka pumunta sila sa isang ospital, kailangan bigyan sila ng sapat na pangangalaga. Tama. Meron din silang rights to decide then for themselves to a certain degree din. Oo. And To a very certain important. degree, kasi mamaya niyan, mag-decide siya, wala na nga siya. Wala siya sa concern tamang yan. pag-iisip. Pero sinasabi din dun sa mental health law na dapat mag-assign din siya. Na just in case magkaroon ng mga situations na mahirapan siya mag-decide, meron din certain people na pwedeng mag-decide para sa kanya. No? So, dapat alam niya agad, no? Yes. Na something might happen in the future. So, I'm assigning my daughter or my husband. Okay, oo. Tapos, so, yun yung isa, no, na kailangan i-protect yung mga rights nila. No? Kasi hindi ibig sabihin na meron kang schizophrenia, ay wala ka ng karapatan Tama, mag-decide oo. for yourself. Ang iba nga niyan, Doc, ang alam ko, chine-chain, they are being chained. Ayun. Oo, nilalagay sila Sa cage. Sa cage. Oo. I've seen cases like that, no, when I went to, especially dun sa more rural areas, no. Pagka tiningnan natin siya in the superficially, parang sobrang ano ba naman klaseng pamilya yan na kinikage nila at chini-chain nila yung kamag-anak nila. But then when you talk to them, no, Wala na makikita mo na wala silang iba kasing paraan. I saw one na actually yung tatay natutulog sa labas, yero lang yung bubong niya. Yung anak niya nakatira sa isang kubo na maganda yung kubo niya, no? Coconut yung wood, yung walls niya, may pawid, no, may roof, no, pero naka-lock doon. Mas maganda pa yung tirahan ng anak niya kaysa sa kanya. Pero sabi nga niya, kasi ito lang ang alam ko na paraan para maalagaan ko siya. Oo, kasi pagka binuksan niya yung pinto, lalabas at pwedeng makapanakit ng ibang tao. At ang mas takot niya is masaktan yung anak niya. So, yung ang central message nga nun sa akin is, huwag natin sila i-judge na agad-agad. Right, No? Kasi there's a story, no, behind that picture din. Na it also speaks of yung access din to healthcare no ating mga kapatid dun sa rural areas na very important. So sa ganong sitwasyon, Doc, na walang ibang alternative option yung parents kundi ang itinikala or i-chain or i-cage. Ano po yung maibibigay yung recommendation sa mga magulang? So, yun yung ating isang aim ng MH Gap din, yung ginagawa na lectures, yung how to deal with yung simple na mental health concerns, no. Tinitrain namin yung MHOs, nurses, no, and even yung iba, nagawa namin dun sa barangay health workers, no, para ma-report doon sa doktor, no, or sa mga nurses na may ganitong case and mabigyan sila ng lunas, no. Kasi pagka ginamot naman sila, nabigyan ng gamot, no, at napakain na maayos, nakausap, they can be more functional, na hindi mo sila kailangan i-chain para hindi sila manakit ng sarili o manakit na ibang tao. Dapat makita yun ng mga tao no? Para maniwala sila na, basta bigyan natin sila ng gamot at ipakausap natin, gagaling at may magagawa pa sila. No? So that's very important. Napaka-importanting, Dr. Pandes, kasi ang akala nila, once you have this mental disorder, hindi ka na pwede magtrabaho, hindi ka na maging normal uli. Okay. Like what we would always emphasize, it's not a death sentence. Given the right medication and with adherence. Kasi ang crucial doon kung susunod ba sa pag-inom ng gamot, magpapakita ba sa amin on a regular basis para ma-follow up sila. With all these things, they can live with it. No? May mga patients with schizophrenia who are actually highly functional. Some of them are working. Talaga. Kung napanood niyo po yung pelikula na A Beautiful Mind, di ba si Dr. Nash, a mathematician, even won a Nobel Prize in mathematics. Kasi, siya. Yes, with schizophrenia patients. So, ang message namin is that with schizophrenia, all they need to do is avail of the psychiatric health services that are available and then adhere to the treatment modalities and mag-follow up on a regular basis. Okay? Yung relapse po, so once na binigyan ka na ng, halimbawa, ako ang pasyente, once na binigyan na ako ng gamot, ano yan, na magre-relapse yun?
Okay. Yung relapse, kadalasan nangyayari kapag naputol talaga yung adherence. Kapag hindi sila sumusunod doon sa pag-inom ng gamot. Or minsan, nag-a-adhere pero malibaw may mga panibagong overwhelming na stressors, no? Kaya nandun yung importance ng follow-up. Kasi magtitimpla kami, mag-a-adjust ulit kami ng dose. Kasi ang akala nila, magagamit, pwede lang ang ano nito, natural remedies. Ay, opo. So kailangan talaga, Doc, pag merong ganitong klaseng sakit, pupunta talaga sila sa psychiatrist. Even no, dun sa mga alternative na medications, no, complementary medicine, hindi ganun kaganda yung evidences nila as effective yung medications nila with yung schizophrenia. Kaya dito talaga, yung western, yung allopathic medicine, no, very important. Iinom talaga sila ng gamot para umayos sila. And yung environment, no, yung family support, very, very important din yan. Ayun. It is a must. It is a must na na uminom sila ng medication. Okay, thank you so much. Any parting words, Dr. Pandes? Okay, like we always say, psychiatric treatment is available, no? Psychiatric services in our country may be limited, but it's available. So all you need to do is itapon nyo yung stigma, wag nyong ikahiya, no? Kailangan pong mabigyan agad ng lunas, and then once treated, adhere to the treatment modality doon sa medication to prevent relapse para mas mahaba-haba po yung remission, no? Yung phase na walang sumpong. Dr. Castro. Siguro yung gusto ko sabihin din sa viewers would be yung warm and supportive na environment, no, na family environment, no, very good relationships, no, can make a difference dun sa course ng schizophrenia. So and to any mental health disorder in that case, no. So have a very good home, eat right, no, exercise well, no. That can be very, very good protective factor for you, no, for mental health problems. Thank you so much. Maraming salamat po sa inyo, Thank you Dr. Pandes again and for inviting us. Dr. Castro. Mga kaibigan, kung ano man po ang sitwasyon nyo sa mga panahong ito, always remember there is always hope for those who submit to His will and power. You don't have to struggle alone because God is always there. Ito po pala, please read this book, The Power of Hope. Marami pong magagandang mga nuggets of information na matatagpuan dito. Maraming salamat po. Ito po uli ang inyong kaibigan, Lalaine Saron Alfanoso. Thank you so much.